What's up mga kapaparts? Break time. Ang oras ngayon ay alas 12:22 ng ating gabi. Oras na para magkape-kape. So alis muna tayo. Maghanap ng kape mga kapaparts. So malayo dito ang binta ng kape mga kapaparts. Tatawid pa tayo doon sa kabilang kalsada. Buka natin doon sa kabila. Malakas yung talikti oh. Ganito ang sitwasyon ngayon dito mga kapaparts. Alas 12 na ng gabi. So tingnan nyo oh. Kung wala dito tayo magbili ng kape. Baka may kape dito si mother. Ayo! Pwede pa mga pe. Ulan man. Magkape ta o mag-itlog. Naiitlog diri oh. Naipan. Napay sound. Yun ang planta. So nandito tayo sa kabilang kalsada. Nagpainit. Buti na lang may tindahan dito mga kapaparts. Kinina. Sakto ni. Papainit ta. Oh, imo nang itoy. Nabasa na imong itoy. Luuya man sa toy-toy. Toy-toy. Gibiyaan na ka sa tagiya toy-toy. Lipay kay siya ba? Lipay kay siya. Toy-toy. Nabutan ka ng ulan toy-toy ah. Kape mga kapaparts. Magpainit ng sigmura. Gibiyaan ka sa ulan ha. Na, kusog ng ulan. Kusog ng ulan. Buti na lang na naalala ka ng may-ari ha. Ulan. Kusog ng ulan sa labas. Palakas ng ulan oh. Kaparts. Nandito tayo ngayon. Na-stranded tayo sa dito sa may tindahan. Okay lang kasi may kape naman. Kape muna tayo. Kasi sobrang lamig. Kanang dili mahurot, uli ra po na sa takiya. Walay return. Na hindi mo malugi na dapat tama-tama ra po ang kwan, tama-tama ra po ang pag-order no. Dili po siya dali-dali malusaw. So karon naapa na diyan ang pabilin. Okay. Kay katong oboy dito silingan namo, kung naisobra iuli lang. Kato sa twin ba no? Twin oboy. Nakakuha po ga dito sa twin oboy sa putik. Oo. Ulan akin sakto sa ulan. Ako gabi na po ako nagkauli ako. Karong ulan man, diri ko na tabog unya. Stranded na hinunta diri.